Guys, this is the Templar's dungeon. Oh, look. There. Ano? Walang ilaw? Meron. May tubig? Wala. Maliwanag naman. No. Hindi pala siya yung original na Kasi naka-video ka? elevated pala eh. Naka-video ka? Yeah, video. Ah. Ay, hindi na ako magbibideo ha. Ikaw na lang. Bakit? Uy bro, kukunin ko lang sa'yo. Banas. Dami palang dito eh. Nandito si... Oh. Ba't hindi pinasama tumigil sa tour? Bawal ma... Ang babagay, mahirap lang. Bawal ma-isa. Hindi niya makaagilag yung mga isang katao. May reinforce na nila para hindi kumain. Look at the Dungeons and Dragons. This is the dungeons. These are the dragons. This is the mother dragon. Yes. Ah. Bakit di pwedeng bawal dumaan dun sa kapila eh. Pindutin nyo yan. Ayaw. Walang audio description. Baka doon yung... Oo nga eh. Oh look. Look, meron pala sa taas yan no. Yun no. Oh, smile everyone. At two, ready, Sing. sing. Same. Oh. Isa buhay ang buwan eh. Isa sa mga pamamason, Knights of the Templars. Knights of the Templars. Wait. Let's see what's this. Look at that. May ox dyan. Mas matindi yung pinuntahan namin sa ano. Yung David's City of David. Wala nang makakakisiguro ito. Oh. Guys, these are the dragons. Ito na yung water. Under. Oo. Pinasok natin kung saan na. Nakakabot natin. Oo. Ito yung pabalik. Oh, patay tayo. Hindi tayo dito Mauntog, mauntog. Yan na naman tayo eh. Ay, kaya ang. Pwede mauntog. Yuyuko pa rin tayo. Tinitest mo nga. What? Oh. Look. Para doon sa Sepot. Kung pwede sa papasok at saka palabas. Hebrew, English, Ano yan? Ebs. Ebak. Ano, gusto niyo muna ikutin ito? Tayo yata naman ibabalik pa dito. Oh, babalik. Hindi na.
Ah, meron na dito labasan. May labasan na yun. Labasan na yun. Ah, babalikan mo lang, tapos babalikan mo dito sa kabila. Oo. Alam mo yun. Yun yung pinasukan. Hindi pinapasok doon. Ibang name lang to. Pupunta ako. Pero ito sili. Putang ina. Masakit sa likod. Okay, pataas ng pataas. Dito, pwede na dito. Hindi tayo. Hindi natin nakita kung ano nandito eh. Sulitin natin yung 50 shekel. Ito lang lang na. Pagbalik, hindi na tayo babalik. Hindi na. Saan exit natin? Doon daw. Ay, picture ko lang ako na dito. Ano yun na ka? Tinawag ko nga. Ano ba yun? Parang may mga ano eh. Mga piso-piso. Mga ano. Ano to nakuha dito? Siguro. So, Yung may mga glass pala ganun. Ayan, meron pa rin. So every portion, ano yung nakukuha nila? Ay, iba to. Walang ilaw siya. Ayan. Focus. Tsaka ano to, sword? Hmm.